Hello guys! For today's video, I will teach you how to make an ENDCARD template for your video and screen, just like the one on your screen now. Tuturo ko sa inyo kung anong applications yung gamit ko using my cellphone. Hello everyone! Welcome and welcome back to my another tutorial video. At kung bago kayo dito, hi, my name is Jane. Kamusta po kayo? Thank you for stopping by. At kung interesado po kayo sa Canada's Life, haul and tutorial, please click the subscribe button below at lahat po ng mga sasabihin kong applications dito ay ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. And without further ado, let's get started. Ang application na gagamitin natin para gumawa ng ENDCARD template ay ang Ponto at Eraser. So ngayon guys, punta na tayo sa Google Chrome para maghanap ng mga background. So make sure guys, pag maghanap kayo ng wallpaper or background ay yung free to use siya or free to download. So try natin tong free marble background kasi ito yung aking ENDCARD template na kulay colored pink. So pag nakahanap na kayo guys ng background na gusto nyo, i-save image nyo lang. Then, balik tayo ulit dun sa Google Chrome. Buksan natin yung freepic.com para na mag-download tayo ng mga social media icon. Then, type nyo lang social media icon. Then, hanap lang kayo ng icon na gusto nyo kung anong design. Try natin to. Download nyo lang siya. Then, free to download. Sa baba guys, makikita nyo na downloading na siya. Click nyo lang yung tatlong dot and then copy to Ponto. Open nyo lang yung 346.jpg. Piliin nyo lang kung colored or black and white. Zoom out nyo lang, then screenshot. So, ngayon, open naman natin yung eraser application. Click nyo lang yung image sa taas. Open natin tong Facebook muna. Then, click nyo yung target area. Tapat nyo lang sa gitna. Then, erase nyo siya, guys. Pwede nyo i-adjust yung eraser nyo kung masyadong malaki. And then, click nyo lang yung restore para ibalik natin yung na-erase kanina dun sa Facebook. And, click nyo lang yung save image sa baba, yung kulay green, then save to photo album. Same procedure with Instagram na icon. Click nyo yung target area. And then, punta kayo sa eraser. Make sure na na-erase nyo lahat ng mga excess image na hindi naman kailangan. Then, restore nyo lang kung may nabura kayo. Then, sa green sa baba, save. Then, save to photo album. Ang next naman, open na natin yung Ponto application. Then, click nyo lang yung camera icon sa baba. Then, choose the plain image. Then, choose natin tong white background. Customize lang natin yung kanyang size. Yung width niya is 1280. Then, ang height niya is 720. Yan ang ENDCARD template size, guys. So, ngayon guys, hinto lang muna ako sa pag-voice over para makapag-concentrate kayo sa paggawa ng ENDCARD template nyo.
is the result of my ENDCARD template, and please check this video guys para alam nyo kung paano i-add tong new ENDCARD template nyo sa mga video outros nyo. And that's it for today's video. And if you find this helpful, please hit the like button. And if you have suggestions, feedbacks, feel free to comment to connect with you in the comment section. And don't forget to subscribing my channel, hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga next video. At kung interesado naman kayo sa Canada's life and unboxing and review, please check my other videos guys. And thank you again for watching. See you next time.